So, good evening everyone. Welcome again to another live streaming of tax training. Tonight, our topic would be about taxation of social media influencers under RR 97-2021. And then, how to avail of the tax treaty benefits kasi related po ito dun sa income of the media influencers coming from Google Ads, no? So, kasama rin itong RMO 43-2020, ito yung certificate ng residency, no, na kailangan if you want to avail of tax treaty benefits. Shout out. Hello po, good evening po sa mga viewers. Shout out po kay Sir Eugene Cruz. Good evening daw, ma'am. Good evening din daw po, ma'am, sabi ni Ma'am Pe Herrera. Okay. And shout out din po kay Ma'am Rosalina Tune. Maayong gabi daw, ma'am. Okay. And then good evening daw po, sabi ni Ma'am LV Galanido. Okay. Sila pa lang po, ma'am. O, sige. Okay, so let's now go to the, good evening po sa lahat, no? And then, thank you po sa ating 25,200 subscribers na po tayo ngayon. Thank you very much. And gusto ko i-discuss, although nagkaroon na tayo ng updates nito last live streaming po natin, itong taxation ng social media influencers under RMC 97-2021. Kaso lang, gusto ko siyang highlights ulit, no? Because ang daming mga feedbacks, ang daming mga kung ano-ano sinasabi na gusto po nating i-clarify, no? Unang-una na po, ang taxes hindi po natin pwedeng iwasan, no? Kasi ano ba yung famous na kasabihan na into this life, two things lang na hindi mo pwedeng iwasan, death and taxes. So, ibig sabihin, buhay ka pa, ang sabi pa nga nila, mas matindi yung taxes. Bakit? Kasi habang buhay ka, nagbabayad ka ng taxes, hindi lang minsan. Ang death, minsan lang. No? Kaya mas matindi pa daw ang tax sa death. No? And there are two things in this life that we cannot avoid, death and taxes. Kaya kung ano-ano yung mga nandiyan nakapost na media influencers, avoid paying taxes, inano na daw yung kanilang channel, no? Tinanggal na para hindi singilin. Para sa akin, at saka advice po sa mga social media influencers, huwag po nating iwasan ang tax, no? Instead, siguro ang magandang feeling o magandang paniniwala is you are proud that you are a paying taxpayer, no? Kasi hindi naman lahat ng tao sa mundo has the privilege to pay taxes. Only those na nakapag-earn ng income. Kahit sa buong buhay natin, hindi naman natin lubos maisip na darating tayo sa ganitong pagkakataon, kikita tayo ng ganito. So, meaning, privilege lang yung pagbabayad ng tax, no? Although it is a social responsibility. Pero hindi lahat ng tao ay nire-require na magbayad ng tax. Only those who earn income, no? Kaya tayo, we are having the privilege to earn income na ganito kalaki. So nakakatulong tayo, contribution natin yan sa gobyerno natin. Kaya yung isipin natin na iwasan natin yung pagbayad ng tax, wag na lang po nating isipin yun, no? Alisin natin yun sa isip natin na ako ayoko magbayad ng tax. Kahit kumikita ako ng milyon-milyon na income, ayoko magbayad, iiwas ako. Tanggalin po natin yan sa isip natin. Why? Kasi gobyerno po ang kakalabanin ninyo kung ayaw ninyo magbayad ng tax. And to tell you frankly, kahit napakalaking mga negosyante all over the world, they are paying their taxes, no? Yung iba, nagkakaroon lang ng tax savings, no? But they are paying their taxes. They are compliant. Paparegister po yan sila sa BEA. Nagpaparegister po yan sa gobyerno. Kaya tayo, as income earners, huwag na po nating isipin na iwasan natin yung pagbabayad ng tax. Maybe yung isipin natin, saan tayo makakatipid, no? In a legal way. Pero yung isipin natin per se na ayaw magbayad ng tax at saka kung ano ng mga dinadahilan para hindi makabayad ng tax, alisin na po natin yan sa ating isip, no? Kasi
31 years akong nasa BAR and I have seen people na mga tax evaders, anong nangyari po sa buhay nila. No? Kaya hindi po madali maging tax evaders. Lifetime na cargo mo. No? Anong isang nangyayari? Yung isang pinailan ng tax evasion case, and then government employee siya, no? Mataas ang katungkulan sa gobyerno, government employee, and at the same time practitioner siya. Hanggang ngayon, kailan pa siya nag-retire? Hanggang ngayon, di nakuha yung kanyang retirement because of the tax evasion case filed against him. Hindi po madali na hintayin pa natin na filean tayo ng case. Once the case is being filed against you, sobrang sakit po sa ulo, no? Napakabait naman lang po ng mga taga-BIR. Pagka gusto nating mag-comply, pwede tayong makiusap. Halimbawa, registration ng business natin, magpa-register tayo kahit late, bayad tayo na late filing. And then yung compliance natin, unti-unti natin, hindi naman pwede na one time mong babayaran yan, lalo na kung nag-accumulate na. But yung nasa isip natin talaga na 100% iwasan natin yung ating babayaran na tax. Wag na wag po natin ilagay sa isip natin yan. No? Sa mga magulang na ang mga anak kumikita rin, ang mga magulang po ang may responsibilidad, no, to report the income of their children kasama doon sa income tax return nila. Turuan na po natin yung mga anak natin na maliit pa, wag silang maging tax evaders. Masakit po sa ulo, I tell you. Ang iniisip ninyo ay problema. Kaya para makaiwas sa problema, teach your children to be a better taxpayer, not a tax evader. No? Okay. At wag po nating isipin na once na nag-earn tayo ng income, atin lahat yun. Wag na wag po. Why? Because the government has a lien on our income. May parte po ang gobyerno sa income natin. That's why yung gobyerno natin, titingnan ninyo, pag filing na ng annual income tax return, every April of the year, tingnan nyo na sobrang effort ang ginagawa ng BAR na nagka-campaign sila in favor of filing your income tax return. Bakit? Kasi ang gobyerno, tuwang-tuwa din sila pag may income yung kanilang mga taxpayers or kanilang citizen. Why? Kasi may parte sila doon sa income ng citizen. Ano yun? Halimbawa, may income ka na 1,000, isipin mo na lang na doon ka halimbawa sa maximum rate kasi milyon-milyon na kinikita mo. So, 30%, no, 35% of that income ay sa gobyerno na. Huwag mong isipin sa iyo. Kaya pag halimbawa naka-receive ka ng 1,000, isipin mo na lang 650 lang yung sa iyo, yung 350 ibigay mo na sa gobyerno. Ngayon magtago-tago ka, ayaw mo sumunod, huwag na po nating isipin yun. Parang pinahirapan mo yung buhay mo. No? Kasi pinagtataguan mo yung gobyerno. At hindi po basta-basta magiging tax evader, that is a tax crime. No? Crime po yan. Ang ginagawa natin na magtago po tayo sa gobyerno para hindi tayo makapagbayad ng buwis. That is a crime. No? Okay. So ano po itong sinasabi dito sa Revenue Memorandum Circular Number 97-2021? Background. Yung background, ito yung dahilan kung bakit nila ginawa itong Revenue Memorandum Circular 97-2021. Sino pong may gawa nito? Of course, the Bureau of Internal Revenue. And what is the reason or the rationale why this Revenue Memorandum Circular to clarify taxation of any income received by social media influencers have been crafted by the BAR, no? Ang sabi dito is the accessibility of internet in almost all parts of the world and the birth of social media platforms have opened a new channel for companies or brands to reach their target market, and that is through social media influencer marketing. Alam nyo, this is an effort of the BAR now. Ang ini-enforce ng BAR, yung pandating taxation system natin. But mind you, with the advent of this digitization, meron tayo din tinatawag na digitized taxation, no? Mag-iiba pa po yung landscape natin in taxation
mag-iiba pa yung mga requirements, mag-iiba pa yung papagawa sa atin. And the law on digitized taxation is already there, no? May exam ako sa international taxation this coming September, kasama na po siya sa topic na nire-review for the exam, no? Saka ko na lang i-discuss sa inyo yan later, but nandyan na, i-implement na po yan sa atin. Kung baga itong nandito ngayon na pinapatupad ng BIR, this is the old law pa, no? Magkakaroon pa tayo ng revisions nito kasi ang taxation landscape natin will adapt also the digitized economy. Mag-iiba pa yung taxation natin. Kaya kung isipin po natin na go away tayo, taguan natin yung taxation, lalo-lalo na po sa digitized world, hindi na tayo makatago. Why? Kasi lahat ng transactions na sa internet na. No? At lahat capture na. So, may mindset na tayo ngayon na whatever liability that we have, bigay na natin. Anyway, may sobra pa naman tayo eh. Sa milyon-milyon mo nakita, although milyon din yung tax na babayaran mo, milyon pa rin naman yung matira sa'yo. Yung matira sa'yo, yun na lang yung isipin mo kung anong pagkakagamitan mo dyan. Pero yung para sa gobyerno, ibigay mo na. Okay. So heavy reliance on social media influencers can be attributed to the belief of such companies that with the authority, knowledge, connection, and reputation the former have established over time, they are able to impact or affect the purchasing decisions and the way of life of their audience or followers. Bakit sila tinatawag na media influencers? Kasi nung umabot ako ng 10,000 subscribers, alam nyo, may nag-congratulate sa akin at saka, you are now a certified media influencers. Bakit? 10,000 na katao yung sumusunod sa iyo, i-influence mo yun. Eh lalo na yung, sabi na, 13 million, 14 million, 17 million na subscribers, na-influence mo yun, no? Yung nagsusubscribe sa iyo. Kasi they follow you. In previous years, companies would hire celebrities to appear in a TV commercial or to post on billboard just to market their products and to reach a wider audience. Tayo tinitingnan ko yung nasa na mga top 50 daw na media influencers. Alam nyo, yung mga actors and actresses na ngayon nagbablog na rin, mas marami pang subscribers yung hindi actors and actresses kaysa sa kanila. No? Kahit na yung mga, sabi na mga beauty titleist, tinignan ko yung mga subscribers nila. Mas marami pa yung hindi naman beauty titleist, hindi naman artista, pero ang daming subscribers. No? So, kaya nga happy ako dito sa YouTube, no? Sa social media. Why? Because this is giving everybody a chance, no? Dati, hindi ma-air yung program mo kasi walang platform. Eh ngayon, this is a free platform. Nakaka-reach out ka ng tao, no? So, sipag at tiyaga na lang din talaga yung ginagawa ng iba. Araw-araw nagpo-post, no? Parang yun na din yung ginagawa nilang hanapbuhay. And also, kumikita din naman. With social media influencers marketing, a brand or company can now easily promote its products or business through sponsored posts or by partnering with influencers and placing ads on any contents of its choice, preferably on the channel of influencers with a significant number of followers among others. Influencers marketing has thus become a vital part of the marketing strategies of these companies and the new norm for digital marketing being one of the most effective ways nowadays to communicate with a brand target audience or improve brand awareness. Para makilala yung product mo, yun, yung partnership program with YouTube. Although, in-explain po dito sa revenue memorandum circular na to, na marami pang ways, no, to earn on the social media, hindi lang sa YouTube. Okay, so the Bureau of Internal Revenue has been receiving reports that certain social media influencers have not been paying their income taxes despite earning huge income from the different social media platforms. Alam nyo,
ang dami nga na nagsasabi, no, sa social media na ito yung kinita ko, ito yung bahay ko, ito yung house tour, ito yung mansion, ito yung mga luxurious sasakyan ko, ito yung mga nabili kong, ano ba yung mahal na sasakyan, Hari, na mabilis tumakbo? Sports car, no? Okay. So there are also reports that they are not registered with the BIR. Alam nyo yung hindi kayo registered sa BIR. That's one proof that you are a tax evader. No? Kaya ako ay advise those na may income. Pati na yung naglalaro sa Axie, ha? Alam ko yung Axie ngayon, ang dami. No? Kasi sa amin, sa probinsya, wala na nagtatrabaho sa bukid. Nag-Axie na lang. Kaya nga sabi ko, darating ang araw, yung talbos ng kamote, napakamahal. Yung mga magagandang halaman, wala na. Bakit? Kasi yung mga tao busy na sa computer. Tahimik yung mga bahay. Naglalaro yung mga tao. Pinabayaan na yung mga halaman, pinabayaan na yung mga alaga. Kaya sabi ko, darating ang araw, yung mga gulay, mahal na kasi wala na nag-aalaga. No? And sad to say, hindi ka naman pakakainin ng computer, no? Wala naman makain dyan sa computer. Ano ang kakainin mo? Yung pinoproduce pa rin dito sa labas, no? Okay. Kaya alam nyo, sa totoong buhay talaga, hindi ako nanonood ng TV kasi hindi naman ako sanay. Wala naman TV sa amin. Nung maliit pa ako, wala rin kuryente. So hindi ko na-miss, hindi ko na manood ng TV. At nung nag-college na ako, nagtatrabaho na, no? Makita ko yung mga kasambahay ko, puro TV na lang. Magmula umaga hanggang gabi, puro TV na lang. Alam mo, naiinis ako. Ang sabi ko sa kanila, hindi kayo pakakainin ng TV. Ha? Harap kayo sa TV at manood na lang ng manood yan. Hindi kayo pakakainin yan. Hindi kayo bibigyan ng bigas niyan. Hindi kayo bibigyan ng income para mabuhay kayo. Niloloko lang kayo. Kaya sabi ko sa kanila, okay lang yun, manood kayo, pero wag naman yung lahat ng oras nandoon. No? At saka yung ang iniisip ko na ngayon, lahat ng tao na sa computer, ayaw na magtrabaho sa bukid. Oh, pabayaan na lang yung mga tanim. Kasi kumikita naman daw sila eh. No? Kaya sabi ko, 50-50 tayo. Hindi yung, at saka ang buhay natin dapat may plano. Hindi yung kung ano lang yung nandyan sa harap, wow, okay na to. No, you have to take life as a whole. Hindi yung one-sided ka lang. O hindi yung lang yung makikita mo yung ngayon lang. And in planning, meron kang plano for the future. At saan mo i-base yung plano mo for the future? Ngayon, at saka yung yesterday. Do not discard yesterday. Kasi yung yesterday, yun yung nagdala sa iyo ng maraming lessons na dapat i-apply mo ngayon para sa future, pakinabangan mo. Pagka wala kang plano sa buhay at kung ano lang yung darating, yun yung sabi ko na may mararating ka rin, pero hindi doon sa gusto mong marating, no? Okay. There are also reports na yung mga media influencers na iba are not registered with the BAR or are registered under different tax types. Kala nila tama na sa kanila may TIN, no? Line of business but are also not declaring their income, their earnings from social media platforms for tax purposes. Ang matagal na yan, yung online sellers pa ang project ng BIR, kasama na doon yung vloggers, no? So whatever may be the reasons, it is now the most opportune time to discuss the tax obligations of these social media influencers, no? Kakaroon tayo hari ng sample computation of tax liabilities, no? Pero hindi ngayon kasi ang discussion natin ngayon dito sa Revenue Memorandum Circular at mayroon din sample dito, no? Shout out. Sige. Ma'am, shoutout po kay Samara Martilino. Good evening daw po, ma'am. Okay. Pati po kay Sir Ryan Deocades. Good evening daw po. Okay. Shoutout din po kay Ma'am Lynn Asuncion, Okay. kay Hector Soriano, Okay. and kay Ma'am Beth Inosillas. Magandang gabi daw po. Okay. Shoutout din po kay Ma'am Ferlie Enriquez from Tansa, Cavite. Okay. Kabayan mo ah. Opo. Harry is from Tansa, Cavite. Okay. Opo.
Next po is kay kay Sir June Sarmiento. Good evening daw po. Okay. Shoutout din po sabi ni kay Ma'am Lilian Yao Okay, and si kay Ma'am Lila. Ma'am Rodora Constantino. Good evening po. Okay. Sila pa lang po, ma'am. Okay. Sige, good evening po sa lahat and thank you for watching, no? Maganda kasi yung ating at saka ang dami ko talagang gustong sabihin sa social media influencers, no? Based on my experience. Ako yung mga sinasabi ko sa inyo, hindi yan gawa-gawa lang. But na-observe ko yan in my 31 years na nasa BIR ako, no? Hindi basta-basta umiwas sa payment ng taxes. No? I tell you, napakahirap. Napakahirap. Kaya kung isipin ninyo na takbuhan ninyo yung tax obligations nyo, wag na lang po. No? Mas madali yung compliant tayo with the requirements po ng BIR kaysa yung taguan natin. No? This circular is issued to clarify tax obligations of all social media influencers, individual or corporation with the end goal of raising revenues from their undeclared income and at the same time reminding them of their obligations under the law and of the possible consequences of their failure to pay taxes. Alam niyo, pag may pumunta sa akin, ma'am, matagal na ako naninegosyo pero hindi ako registered, anong gagawin ko? Sabi ko sa kanya, start ka ngayon, no? Yung hindi mo na file noon, balikan mo 'yon. Pero since yung pera ko nagastos ko na, no? Since ngayon kumikita ka pa rin, magpa-register ka na, lahat ng obligations mo current, ang sabi ko sa kanila, go current. Lahat ng obligations nyo currently, bayaran nyo na, and then yung hindi ninyo na-declare sa BIR, unti-untiin nyo na on a yearly basis, halimbawa, o sige, go current ako ngayon, bayaran ko lahat. Yung last year ko, ito, bayaran ko na naman. Yung last year ko, ito, bayaran ko na naman. Alam nyo, matutuwa sa inyo ang BIR, hindi maiinis. Why? Kasi may willingness kayo, voluntarily, gusto nyong kampanan yung inyong obligation as taxpayer. Pero yung definitely taguan nyo, hindi po. No? Lalo kayong hahabulin. Alam nyo na yung nagtatago, yun ang hinahabol. Pero yung hindi nagtatago, nakikiusap, tinutulungan po yan. No? So, definition ng social media influencers. Ano ba itong mga social media influencers na to? Includes all taxpayers. So, social media influencers are also taxpayers. Why? Because they are earning income. Individuals or corporations. So, pwede rin corporations. Sino number 1 ngayon sa YouTube natin, di ba? ABS-CBN, second yung GMA, third si Rafi Tolfo, no? So pwede silang individual, pwede rin corporations. Receiving income in cash or in kind from any social media sites and platforms. So ito yung mga sites na kumikita no? YouTube, no? So iba-ibang klase din yung offer ng YouTube para kumita ka. Facebook, Instagram. Yung Instagram, kumikita din pala yan, Hari. I-research namin to ha, paano kumita. Twitter, kumikita din pala. TikTok, yung mga pasayaw-sayaw dyan, kumikita din pala yan. Reddit, Snapchat, in exchange for services performed as bloggers, video bloggers or vloggers, or as an influencer in general and from any other activities performed on such social media sites and platforms. No? Alam nyo, nakakatuwa sa Facebook. Kaso lang, abala sa oras. Pag nag-research ka, minsan, nakadalawang oras ka na dun sa kapapanood. Kasi nakakatuwa, sa sobrang dami ng pwede mong pagpilian, yung magpifit doon talaga sa gusto mo, makapamili ka sa dami ng pwede mong panuulit sa Facebook, no? Unless exempted pursuant to the provisions of National Internal Revenue Code as amended and other existing laws, social media influencers shall be liable to income tax, percentage tax, or value-added tax as shown below. So, anong liability ng social media influencers? Subject sila ng income tax. Why income tax? Kasi nag-earn sila ng income, no? Ano ba yung definition natin ng income? Ito yung income na
pumasok sa atin hindi as return of capital, hindi as halimbawa nangutang tayo, no? Tapos o nagpautang ka, tapos binalik sa iyo yung pera na pinautang mo, hindi yun ang income. Anong income doon? Yung interest ng pera na pinahiram mo. No? So in short, maliit lang yung income, hindi yung return on capital. So any wealth that flows into the pocket of a person is taxable, whether legal or illegal. Kaya nga yung tanong ng iba na ito bang income sa aksi, game lang naman to, laro lang naman to, bakit kailangan may tax pa? Kumikita ka kahit naglalaro ka. Actually, yung laro na yan, those are classified as services, no? Hindi na yun na nga yan maklasify na game pagdating na sa taxation, no? Kasi yung game, hindi yan tinatax. Pero yung kita mo sa game, yun ang tinatax. No? Okay, so Section 23 of the National Internal Revenue Code, yun po yung legal basis natin sa income, provides that a citizen of the Philippines residing therein and domestic corporation shall be taxable on all income derived from sources within and without the Philippines, while a non-resident citizen, resident, non-resident alien, and resident foreign corporations shall be taxable on income derived from sources within the Philippines. So kung ikaw ay Filipino citizen just like Senator Manny Pacquiao, anong nangyari kay Senator Manny? Tinax siya, na-investigate po siya ng BAR for 15 years doon sa mga income niya na hindi niya report, no? Na hindi na isama sa pag-report doon sa income tax return niya. No? Na-assess yan ng BAR doon. Sino naman itong mga non-resident alien? Ito naman yung mga foreigner na nandito sa Pilipinas at kumikita din sila. No? So kung foreigner ka, tapos nandito ka sa Pilipinas, hindi ka Filipino citizen, may kita ka, may income ka, itatax din yan siya ng Pilipinas. Why? Because yung Philippines is your source country. Nandito ka. No? Dito ka kumukuha ng income mo. So, itatax ka niya. Pero yung income mo outside the Philippines, hindi ka niya sakop kasi hindi ka naman Filipino citizen. Pag ka-Filipino citizen ka, may kita ka sa labas ng Pilipinas, taxable pa rin yan. Hahabulin ka pa rin ng gobyerno. No? Much more so na nandito ka sa loob ng Pilipinas. Talagang taxable ka. Okay, social media influencers other than corporations and partnerships are classified for tax purposes as self-employed individuals. Bakit sila self-employed individuals? Kasi wala naman sila employee, no? Kasi hindi naman sila considered employee ng YouTube. Halimbawa, kung sa YouTube ka nag-earn ng income. Why? Kasi ano yun ang binabayad sa iyo ng YouTube, halimbawa doon sa partnership program, yung earnings ng ads na pinapasok nila doon sa channel mo, no? Individuals or person engaged in trade or business as sole proprietors and therefore their income is generally considered business income, no? Ang self-employed, ang media influencers, ang kanyang classification is self-employed, no? At ang kanyang income ay considered business income. Hindi naman po ako nagbi-business, nag-game lang ako. For income tax purposes, for tax purposes, doon nakahanay yung classification ng income mo. No? Social media influencers derive their income from the following sources. YouTube Partner Program. This allows an influencer to make money from advertising revenue. No? Yan yung YouTube Partner Program. From advertising, from channel membership, from merch shelf, no? From super chat and super stickers, from YouTube premium revenue, no? So yan yung mga sources ng income sa YouTube. Pwede rin sa sponsored social and blog post, no? Ano namang ginagawa dito? The influencer features a product or concept he or she or it is paid to promote, no? Makikita mo yung iba, halimbawa yung mga blog or YouTube channel na about yung pag-aalaga ng mga hayop. At the same time, nag-promote sila doon ng mga gamot para sa hayop. No? So, nagpo-promote sila.
yung iba dyan, sponsored, nagbibigay ng item, yung iba naman binabayaran talaga sila. No? Display advertising. Influencers also have the ability to earn money passively through display advertising. No? The ad is similar to radio or commercial because it interrupts the program. No? So, kaya lang, liliit yung kita mo pagka yung mga nanonood, ini-escape nila yung ads. No? Walang kita doon. Becoming a brand representative or ambassador, pwede rin, no? Kasi yung influencer promote the products sa kanyang social media account in exchange for free products from the brand, no? Lalo na yung mga nagbablog ng makeup, no? Tapos ni-sponsor sila. Yun lang yung isa na nagpapa-sponsor din siya, yung vlogger na matanda, no? Pero of course, yung nagbablog sa kanya bata, siya lang yung, kumbaga sa ano, siya lang yung artista doon, no? Anong gusto naman niya na product? Tanduay, no? Tanduay, sana daw bigyan siya ng kahon-kahon na tanduay kasi may inom siya, no? Affiliate marketing, no? So in this type of arrangement, affiliate marketer for the brand or the influencer would be provided with a unique link or code that will be used for tracking his or her conversions, no? For every conversions resulting from the said link or code, the influencer will earn commission. So yun yung affiliate marketing. Co-creating product lines, no? So the brand would partner with an influencer to co-create products for their brand, and the latter in turn gets paid, no? Based on a certain percentage of the profits. Promoting own products, influencer may come up with his or her own line of products. Kagaya yung si Lai Chiki, yung Chinese, no? Ang ganda ng mga vlog niya about iba-iba, about food, about marami siya, no? Very unique yung mga kanya nagagawa. 14 million subscribers siya, no? Sikat na sikat siya sa China. Mayroon din siyang sariling product, no? Photo and video sales, no? Influencers may create and sell frame worthy pictures, high quality videos, or the rights over them as well, no? Kung yung mga photo ko, ano to, copyrights free, no? Nag-ano din ako doon sa smart gardening ko, mga picture ng mga iba't ibang flowers, pero ginawa ko siya na free, no? Digital courses, subscriptions, e-books, no? Ito yung mga products din na pwedeng ibenta ng influencers. Podcast and webinars, no? This may include sponsored ads that generate money, or the influencer may charge a small fee to access the content. Okay, no? Pero hindi pa tayo sa mga webinars natin, Hari, no? Although dati kasi sa mga participants na nagre-request sila na, ma'am, pwede ba kami mag-bat-in? Pwede ba kami? Sabi ko, ayoko kasi parang ma-commercialize yung ating webinars, no? Ayoko kasi yung although may mga pinagbigyan din akong iba during the webinar, during the face-to-face sa webinar, wala pa, no? Okay. Ito na. To constitute gains or profits from the conduct of trade or business, the payment must be received by a social media influencers in consideration for services rendered or to be rendered irrespective of the manner or form of payment. Usually, hindi ko pa naranasan yung payment ng Google na sabi nila noon sa Western Union, no? Yung sa akin naman, sa bangko na no? Remittance sa bank. Yung sa Axis, saan nila binabayad yan, Hari? Doon sa probinsya, sa ano daw Emluelier, no? Doon sila kumukuha ng sweldo nila, no? So therefore, if a social media influencer receives free products in exchange for the promotion thereof or his or her YouTube channel or other social media accounts, he or she must declare the fair market value of such products as income. Kung titingnan natin yung batas ng income sa Internal Revenue Code natin po, ano yung sabi doon? Pagka ang income mo, yung bayad sa iyo, halimbawa, nagtrabaho ka,
ang bayad sa iyo is goods, no, in kind. Ano yung i-report mo as income? Yung fair market value ng goods na na-receive mo, no? So ganun din dito sa media influencers. Halimbawa, makeup. Binigyan ka ng maraming makeup kasi pinromote mo yung kanilang product. So anong income mo doon? Yung fair market value of the makeup that you receive, no? Isama mo yun sa income tax mo. So, except for certain passive income derived from sources within the Philippines, capital gains from the sale of shares not traded in the stock exchange and from the sale of real property classified as capital assets, the income shall be imposed on the taxable income of resident, citizen, alien, partnership, domestic, resident, foreign corporation doing business as a social media influencer and shall be based on the schedular tax rates under Section 24A2A of the NIRC or on the corporate income tax rate under Section 27 and 28 thereof, depending on the type of the taxpayer. Siyempre, pagka individual ka, yung schedular or yung graduated tax rates natin under the train law, yun ang gagamitin. Pagka naman corporation ka, yung bago na din under the create law, yun yung gamitin mo na income tax rate. And how much is that? 20% and 25%. 20% for those na ang income is 5 million and below, and more than 5 million, 25%, no? Income treated as royalties in another country, itong income natin galing sa Google Ads, considered as royalty to sa Amerika, ha? Kasi ang Google nandun sa Amerika, no? So, including payments under the YouTube Partner Program shall likewise be included in the computation of the gross income for the social media influencer shall be subjected to schedular or corporate tax rates. So, yung income coming from the Google AdSense treated as royalties, no? Royalty. Ano yung royalties? Payment yun, income payment, no? Okay. For resident aliens, any income derived from Philippine-based content shall generally be taxable. The burden of proof that the income was derived from sources without a Philippine lies upon the resident alien. Absent such proof, the income will be assumed to have been derived from sources within the Philippines. So, pagka media influencers ka, ano ang dapat mong gawin? Di ba yung YouTube may analytics, no? Doon sa analytics, makikita mo doon kung sino yung mga viewers mo. Kaya makikita mo doon saan galing yung income mo. Hindi lahat ng income ng YouTuber is coming from the Philippines, no? Kasi kung may mga viewers ka na taga ibang bansa, doon yan manggagaling yung income mo kasi sila yung nag-view, no? Kaya yung wini-withhold ng US, ng Googles, yun lang viewers ng US, no? So kung yung mga viewers mo, karamihan, kagaya ng YouTube channel natin dito, no? Kasi Tagalog to, 98 or 99% ng viewers natin is Pilipinas. Dito sa Pilipinas ang bayad. Hindi withhold ang US, no? Kasi yung US parang 0.1 lang yata yung nanonood sa US. Kaya nga may mga comment, no, sa YouTube channel natin kasi palagi daw ako nagtatagalog. Ang sabi nila, speak English please, we also want to learn. Sabi ko, pasensya na kayo kasi ano to tax training to for the Filipinos, no? Para anong sabi natin? Tax training for better tax compliance, no? Ang tinuturo po natin dito, tax compliance. Kaya in the first 3 months or 4 months ng YouTube channel natin, maraming ko-comment. Ma'am, paano liitan yung bayad? Paano iwasan yung bayad? Sabi ko po, ang tinuturo natin dito is tax training for better tax compliance. Hindi po natin tinuturo dito yung hindi mag-comply, no? Kaya kung yung gusto niyo matutunan yung hindi mag-comply, huwag po kayong mag-subscribe dito sa channel na to. Doon kayo sa ibang channel, no? Kasi I understand meron din namang
nagtuturo kung paano umiwas sa tax, no? Siguro doon kayo magpaturo, no? At yun, sanay yun na maraming kaso, pero dito, hindi tayo ganun. At saka yung gusto kong ituro sa taxpayer, yung hindi sila magkakaproblema later on. Kung may problema man, ngayon pa, harapin na. No? Pero yung iwasan mo yung problema, and then later on, mas malaki pala yung problema nga harapin mo. Ayoko ng ganun, no? Kaya, ngayon wala nang nagko-comment na, ma'am, paano po iwasan yung pagbabayad ng tax? Wala na. Although meron na akong isang video na yung secret on how to lower your tax, but those are all legal, no? Tinuturo ko kung paano kayo makatipid sa pagbayad ng tax, no? Pero hindi ko tinuturo na paano kayo hindi magbabayad ng tax, no? That is mortal sin po para sa akin yan. Kasi pwede naman tayong magbayad ng tax, no? Kung gusto nating makatipid, pwede rin, no? As long as the legal way. Pero yung illegal na yung gagawin natin, hindi ko po talaga yan tinuturo. Kasi bakit? Bibigyan ko lang kayo ng problema, no? So, hindi maganda. Kaya doon sa sabi na tuturuan kayo na hindi magbayad ng tax, tuturuan kayo para anong gagawin na evade the payment of taxes. Problema po yan later, no? So, huwag nyo nang isipin na magtago kayo sa pagbayad ng tax, no? Consider tax as a way of life. Consider tax as part of your life, no? Consider payment of taxes as a privilege. Kasi kayo yung may income, no? Hindi naman yung mga tao walang income, hindi naman yung pinapabayad ng tax, no? So, privilege natin yun kasi tayo yung nag-earn ng income. Okay, so how about business taxes? Yung business taxes naman is VAT at saka percentage tax. Kailan ka magbabayad ng percentage tax? You will be paying percentage tax. If you register as non-VAT taxpayer, so your tax type is percentage tax, meaning yung income mo aabot lang ng 3 million or below within the year, no? Yun lang po yung dapat magbayad ng percentage tax. But if your income is more than 3 million in a year, dapat po kayo doon sa VAT. Wag kayong magpa-register ng non-VAT na alam nyo naman na yung income nyo is more than 3 million na in a year, no? That's another form of tax evasion, no? Tax crime na naman yan, understatement ng income, no? So mag-VAT na kayo pagka alam nyo na 3 million and above na yung inyong income, no? So pwede rin na yung mga non-VAT, ito mga non-VAT ibig sabihin ng non-VAT, 3 million and below ang income, no? So, pwede sila mag-opt ng 8% option rate sa pagbabayad ng tax, no? This is available only to those who are paying percentage tax, no? Magkano yung percentage tax natin ngayon? Because of the create law, 1% na lang hanggang 2023, no? So, ang 8%, ano naman itong 8%? In lieu of all taxes ito although in lieu of income and business tax. When we say income and business tax, yung income tax na scheduler na pag nagbayad ka is 1 to 35%, no? Ang babayaran mo, pag nag-avail ka nitong option rate na 8%, 8% lang based on your gross income. That 8% represent payment of income and percentage na. So, pagka nag-avail ka ng option rate na 8%, wala ka nang babayad na percentage tax. Yun na lang 8%, no? Na ang classification niya is income. Okay. And then, pag nag-compute ka naman ng 8% na tax, babawasin pa doon yung 250,000 na exempt, no? Okay. So, pagka ang income naman ng isang vlogger is not more than 250,000 in a year, wala po siyang babayaran, no? Wala siyang babayaran na income, pero percentage meron, no? Okay. Mixed income earners or those who are earning both compensation income and income from business and or profession shall be taxable
under Section 24A for income earned from compensation and income, no? And may be taxed also sa 8%. Basta hindi umabot ng 3 million yung income niya. No? Okay. Section 5, allowable deductions. In Section 5, ito yung mga binibigay, suggested lang po ito suggestive ng BAR. But you can go beyond this mga allowable deductions as long as may resibo kayo. No? So in the case of YouTubers, common business expenses that may be deducted from their gross income include but not limited to the following. Ibig sabihin but not limited, you can still claim for other deductions, no? Na talagang na-incur nyo naman at may resibo. Filming expenses, ito yung camera, smartphones, microphone, and other filming equipment. No? So, filming expenses. Computer equipment. Itong computer, pag bumili ka ng computer, ilang years ang life ng computer bago na hindi mo napakinabangan. Itong computer equipment, hindi mo to pwedeng i-claim outright na lahat-lahatan na. Pwede itong i-claim mo kung halimbawa 3 years yung life ng computer, pag bumili ka ng computer, divide mo by 3 years, i-amortize mo or i-depreciate mo ang computer. Subscription and software licensing fees. Itong subscription monthly, so pwede mo siyang i-claim for the whole year pag nag-file ka na ng income tax return mo at saka sa quarterly income tax return mo, pwede mong i-claim yung subscription na monthly. And software licensing fees. Yung software licensing fees naman, depending on the year na ang license fee mo that last, i-amortize mo rin siya. Halimbawa, yung licensing fee mo is for 3 years, then you amortize the license fee for 3 years. No? Internet and communication expenses, this is usually monthly. No? So, i-total mo siya on a quarterly basis and annual basis. Kailangan ang internet mo, connection mo, nakapangalan sa'yo, at may resibo ka para maklaim mo yung expenses. Kung nakikikabit ka lang, nakikigamit ka lang sa iba, hindi mo rin pwede siyang i-claim. No? Ma'am, yung internet ko sa mother ko di mo siya pwedeng i-claim. No? Home office expenses, proportionate rent and utilities expenses. Halimbawa, yung bahay mo mismo, kasi work from home naman tayo ngayon is also your office. No? Ang ginagawa dyan ng BIR, 50-50. 50% personal, 50% yung i-claim mo as business expenses. No? Office supplies. Yes, gagamit ka ng office supplies. Although kung ano na ngayon, paperless, no? So, kunti na lang yung paper supplies na magamit. Business expenses like travel or transportation expenses related to YouTube business. Related to YouTube, hindi yung mga bakasyon mo na personal. Payment to an independent contractor or company for video editing, no? Costume designer, advertising and marketing cost, no? Kasi kami sometimes nag-advertise din tayo sa Facebook, di ba? Nagbabayad tayo. So that is also deductible expense provided may resibo din po kayo. And reminder din na pag may resibo kayo, be sure it is in your name, no? Huwag niyo ipangalan sa iba. Kasi pag nakapangalan niyan sa iba, mahirapan kayong claim yan as your expense. Depreciation expense, no, sa mga gadgets nyo, property, plant, and equipment, sa mga sasakyan nyo, kung may sasakyan kayo, ginagamit ninyo sa work. Bank charges and shipping fees, no, usually, babayad kayo ng bank charges sa mga remittances, no, to earn the income. So, in lieu of the itemized deductions, pwede din po natin gamitin yung 40% na optional standard deductions. Kaya nga, meron na akong computations dyan, no, na sample ng computation ng income ng influencers. 40% standard deduction. Safe na po kayo dyan, no?
parang giveaway itong 40% eh, especially kung wala naman kayong mga resibo at very minimal lang yung inyong mga expenses. The best na po na i-avail nyo itong 40% optional standard deduction. No? Kaya yung mga natatakot sa BIR ayaw mag-comply, huwag po kayong matakot dahil napakarami naman po ng dapat pwedeng gawin para makatipid kayo sa pagbayad ng tax. Yung income nyo, hindi naman outright yan na i-subject ka agad sa rate. Meron pa kayong deductions na pwedeng i-claim, no? So, huwag po kayong matakot. Kasi, halimbawa, sa income, mag-claim na kayo ng 40% optional standard deduction. So, yung income ninyo na 60%, yun na lang ang taxable. Kaso lang ako, yung mga sample ko palagi, hindi ko na iniisip yung deductions. Ina-outright ko na para maganda na yung mindset na, ano naman pala yung tax. Pero sa actual, mas nakakatipid ka pa pala kasi you will claim deductions. No? So, dito sa optional standard deductions, your deduction is standard na 40%. Di ka nahahanapan ng mga dokumento pa. Bakit? Standard eh. Pag ibig ng standard, pag sinabing standard, giveaway na yun sa'yo. No? So, 60% na lang. So, dun sa 60%, yun na lang yung isa-subject sa tax. And how much is the tax? Doon, graduated yung rate. No? So, the more ka nag-earn ng malaking income, the more natataas yung bracket. Okay. Tax compliance. Ito din, tax compliance. Kasi sabi ng BIR, there are some media influencers na in spite na nasabihan na sila noon, nung unang campaign, no? Hindi pa rin sila nagpa-register sa BIR, no? So, yung tax compliance na kailangan are registration sa BIR, keeping of the books of accounts, and then the filing of tax returns and payment of taxes. These are the tax compliance requirements, no? And then obligations to withhold if applicable. Halimbawa, mayroon kayong mga supplier, no? Kailangan ninyong mag-withhold. Halimbawa, meron kayong mga empleyado, personal assistant, no? Kailan yung mag-withhold doon sa kanilang sweldo. Liabilities for failure to file returns and pay taxes. Ito, mamaya natin yan. Ha? So, una muna tayo sa registration and updates. No? Halimbawa, sa mga bata, no? May mga bata kasi na malakas kumita sa YouTube. No? Ang bata, dapat ang taxpayer dyan are the parents or the guardian. So, sino ang dapat nakaregister sa BIR? The parent or the guardians. And then, sino pa? Yung mga 18 years and above na. So, magpa-register na kayo under your name. No? Although, mas lower yung 15 years old yata, 13 sa YouTube, pwede nang mag-manage their own account. No? Sinabi ng YouTube. 13 years old, pwede na mong manage their own account. Pero sa BIR purposes, majority, 18. Okay. So, registration and updates. Halimbawa, meron na kayong registration. Pero yung registration ninyo sa BIR as an employee or as one-time taxpayer. So, since meron na kayong income as media influencers, you have to register now as a sole proprietor or as professional. So, mag-iiba na ngayon yung classification ninyo as taxpayer. Hindi na kayo employee or hindi na kayo one-time taxpayer. How about those who are playing AXI? Ano naman yung registration nyo? Magpa-register pa rin kayo as sole proprietor, no? As professional. May may sweldo sila. Yung sa AXI pala, depende pala yan. Kung may sarili kang account, solo mo. Pero kung halimbawa makilaro ka lang doon sa account ng iba, mag-apply ka, scholar ka, may share ka, mas mababa yung kita mo, pero may kita pa rin. So, ibig sabihin niyan, even if you are a scholar, since earning income ka na rin, pa-register ka na rin sa BIR as sole proprietor, no? As professional. Kasi ang kita dyan is treated as royalty. Sa US, sa ibang bansa, hindi ko alam how do they treat this
income, lalo na itong galing sa games, no? As profession siguro, kasi nagiging professional gamer ka na. So, income from profession. Okay. So, anong gagawin mo sa registration? You go to the RDO where you are, where your place is located, no? May mga RDO dyan na kung sino yung nakakasakop, magtanong-tanong po kayo. And then, punta kayo doon sa registration, yung section nila. No? Mag-fill up kayo ng form. Although, you can start your registration doon sa e-reads portal nila. No? May 1901. You use the 1901 na form. You fill it up. And then, i-print yun na. And then, you answer the questionnaire. May questionnaire sila doon na 3 pages. Meron tayong video dyan on how to answer the questionnaire. Why? Kasi hindi kayo basta-basta doon na-analyze nyo muna. Because that would be the basis of the BR to give you tax types or to determine your tax liability. Kaya wag check ng check. Alamin muna or analyze muna. No? So, once na you have that, i-print nyo, punta na kayo sa BAR, for the secondary registration requirements. Ano yung secondary? Magpapa-register na kayo sa BAR, bibigyan kayo ng certificate of registration, and then you have to register also your books of accounts. Magpatata kayo ng books of accounts. Usually, ang feedback sa akin palagi, 2 lang binibigay ng BAR sa kanila pag maliit lang, services lang. I'd rather advise na magpa-register kayo, magpatata kayo at least 4 books, no? May journal at saka ledger. Why? Because the journal is your journal entry, book of original entry. Nandun yung mga explanations ng mga transactions nyo. While the ledger is the summary of the account, no? Kasi yung cash receipt, cash disbursement, income mo lang yan at saka expenses, no? Pagdating na dun sa summary, pagdating na dun sa mga explanations, nandun yun sa journal at saka ledger. And to have a complete set of books of accounts, 4 po talaga yan. Kaya pag binigyan kayo ng 2, magpa-add pa kayo ng 2 pa, the journal and the ledger. No? Okay. Keeping of the books of accounts, no? Meron tayong mga video diyan on how to yung bookkeeping seminars natin, no? How to keep your books of accounts. Then may mga video din tayo on how to record, paano i-record yung mga expenses nyo at saka mga sales. Do not record ng mga sales at saka expenses nyo na walang resibo, no? Ano kayo diyan, ma-disallow. So, sa keeping of the books of accounts, it is very important that you have your documents with you. At ano yung mga source documents ninyo sa books of accounts. That's why yung iba hindi na nagre-record sa books of accounts kasi wala silang i-record. Why? Because they are fond of making transactions without asking for receipts. Once registered na po kayo sa BAR, you have the books of accounts. Kaya lahat ng action nyo, lahat ng binibili nyo, resibo talaga yan. Hingi kayo ng resibo. Ako, there was a time nga na nasa, hindi ko ito sinasabi na gawin nyo pero naging, kumbaga naging particular ako sa mga resibo. Pero bibili ka sa Jollibee, no? Doon sa Jollibee, yung iba hindi na kinukuha yung resibo eh. Kaya tinatapon na lang. Minsan kumakain ako, makita ko yung resibo sa kabilang lamesa. Sabi ko, hindi nyo po kailangan, pwede akin na lang. Imagine that, no? Kasi yung ibang mong expenses, hindi mo makuhanan ng resibo. So, sabi ko, but ang problem, kasi na-examine din po ako, no, sa BAR. No, for 29 years, I do audit and investigation. Ano naman yung napansin ko? Excessive naman, puro na lang Jollibee, puro McDo, puro restaurant yung expenses mo. Parang hindi na rin makatotohanan, no, na ano to, wala nang ginawa, kundi kumain na lang ng kumain. Huwag naman ganun, no? Kung mag-claim naman tayo ng expenses sa books of accounts natin, those which are ordinary and necessary, no? Kasi yung sobrang kain na sa McDo, sa Jollibee, parang hindi na ordinary, extraordinary na sa sobrang dami, no? Okay.
So, anong gagawin natin sa books of accounts natin? The books of accounts, yung especially yung manual books of accounts, tinatatakan yan sa BR bago nyo gamitin, no? And then doon ninyo ilalagay yung inyong sales, nandoon yung inyong mga expenses, nandoon yung income. And then in addition to that, pagka 3 million na yung sales ninyo during the year, kailangan yung books of accounts nyo should be audited by a certified public accountants. Pag gumawa kayo ng financial statements ninyo, it should be audited by a certified public accountants. Meron na siyang auditor certificate na ka-attach sa inyong financial statements that you file as an attachment to your income tax return pagdating na po ng April 15, no? So, filing of tax returns and payment of taxes. Itong filing of tax returns and payment of taxes, alam nyo, nagtataka ako dito sa ibang, ito nga, sa mga news na naririnig natin ngayon, na nagtatago na, kasi para hindi magbayad ng taxes, nagtatago na para hindi singilin ng BAR. Samantala, ang dami po, sa totoo lang, no? A practitioner na ako since 2013. Ang daming mga, nakalimutan nila yung BAR, nakalimutan nila yung income tax. Pagdating na ng filing ng income tax, gusto mag-file, no? Ma'am, magpapagawa po ako ng income tax return. Okay po, ano po yung income nyo? Saan po galing? Ma'am, wala talaga akong trabaho pero gusto ko lang mag-file ng income tax. Ibig sabihin, nakigaya-gaya lang doon sa iba na filing. Sabi ko, bawal po yun. Kasi kung wala kayong income, hindi nyo kailangan mag-file ng income tax. Gusto ko po mag-file kasi ganito gusto kong magbayad kasi pangit yung di nagbabayad ng tax. Pag nagbayad po kayo, nag-file kayo, hindi lang income tax ang sisingilin sa inyo. Ano pa? Because that income that you report sa income tax return ninyo, may tax consequence pa yan na iba. Ano yun? Pwedeng percentage tax if 3 million and below, and value added tax na 12% pag over 3 million. Sabi ko, pag gawa-gawa lang tayo ng inyong income tax return, babayaran ninyo yan pag na-audit kayo sa BIR. No? Hindi bali, ma'am. Basta mag-file kami. Ano ba kayo? Registered ba kayo sa BIR? Hindi po. Ay, hindi po pwede. No? Pero magtaka ka sa kanila talagang namimilit at gusto magbayad ng tax. Yun namang may income, tatago at ayaw magbayad ng tax. No? So, minsan, hindi mo maintindihan talaga. Iba-iba talagang gusto ng tao. Merong walang income, gusto magbayad ng tax. Meron namang may income, ayaw magbayad ng tax. No? Iba-iba talagang gusto ng tao. Okay. So, obligation to withhold, no? So, mag-withhold tayo. Halimbawa, sa ano yung mga mandatory na withholding. Ito yung mga operating expenses natin, ha? Halimbawa, rental. Nagre-rent tayo ng office, so we have to withhold 5% ng rental. Halimbawa, utilities, nagbabayad tayo ng ilaw, tubig, 2% yan, ng utilities. Security, ano din yan, yung 2%, no? Ano pa? Yung mga mandatory, no, na operating expenses natin na may withholding. Yung mga janitorial natin, at saka yung salaries na empleyado natin, if taxable na sila, so we have to withhold, no? Ano yung gagawin natin? I-withhold natin, magiging withholding agent tayo, then we will withhold the tax and then remit it to the BAR. That is our obligation. Ano naman obligation natin doon sa binawasan natin or kinaltasan natin? We have to issue the certificate of tax withheld, no? Sa mga supplier natin, we have to give them the BAR Form 2307. Dito naman sa mga empleyado, bibigyan natin sila ng certificate of withholding na 2316, no? So, liabilities for failure to file returns and pay taxes. Okay, ito na. Once you are registered and you are earning income, ano na yung susunod? Magpa-file ka na ngayon ng tax return mo at bayaran mo na yung tax. If you are registered as VAT taxpayer, then you are going to file VAT returns monthly and quarterly, no? And then yung income tax return mo, you are going to file
quarterly, and annually. Be sure na itong mga returns na ipa-file ninyo, which is mandatory for you to file, dapat reconcile yan. Minsan kasi, no, ito na experience ko to sa audit, iba yung total ng income, iba yung total ng VAT, no? O kaya, yung laman ng VAT, hindi mo maintindihan kung saan nanggagaling. Pagdating doon sa income, wala. No? Just like yung sources ng input. Pagkarami-rami ng input na nakikita sa VAT returns, pagdating doon sa income tax, wala. No? Nawawala. Kaya sumasakit yung ulo ng examiner, saan po galing itong mga input nyo? No? So be sure na i-reconcile ninyo yung VAT at saka income tax when you file your return, hindi yung file lang. And be sure also na lahat ng pinafile ninyo dyan will be coming from your books of accounts. Pag kayo ay VAT registered taxpayers, aside from the 4 books that you have, yung sabi ko sa kanina, meron pa yung 2 na additional books for the subsidiary sales and for the subsidiary purchases, which is the source, no? Yung basis nyo when you file your income and VAT returns. O, nandoon nakalagay, ready na yun. Pagka nag-post kayo doon, nagre-record kayo doon, at the end of the month, kukunin nyo na lang yung total when you file your VAT returns. Okay. What are the liabilities for failure to file returns and pay taxes? Ito, hindi tayo nag-file, no? Nag-register na tayo, tapos hindi tayo nag-file, magkaroon tayo ng open cases. May income tayo, hindi tayo nagpa-register, no? And then hindi rin tayo nag-file ng return, hindi rin nagbayad ng taxes. That is a tax crime. That is tax evasion, no? So, social media influencers who willfully attempts to evade the payment of tax or willfully fails to make a return, supply accurate and correct information or to pay tax shall, in addition to the payment of taxes and corresponding penalties, be liable criminally under Section 254 and 255. Alam nyo, pag nag-file ng mga tax evasion cases ang BIR, ito yung mga provision ng tax code na basis, no? Ito yung Section 254, attempt to evade or defeat tax, and then Section 255, failure to file return, supply correct and accurate information, pay tax, withhold and remit tax, and refund excess taxes withheld on compensation. Yan, mga tax crime, no? Okay. Meron pa. Under Section 248B, substantial under declaration of taxable sales. O kaya nag-file ka, pero maliit lang yung final mo, mas malaki yung hindi. Yun yung case ni Senator Manny Pacquiao, no? Nag-file nga siya, pero hindi niya din-declare lahat. Taxable sales, receipts, or income, or a substantial overstatement of deductions. Ang isa lang kasi ang resulta, no? Halimbawa, yung income mo, nag-declare ka konti lang. Tapos, yung deductions mo, nag-declare ka ng malaki. Isa lang resulta nun. Maliit lang yung income mo. Liliit yung income. No? So, yun yung binabawal. No? Overstatement of deduction shall constitute prima facie evidence of a false or fraudulent return. Failure to report sales, receipts, or income. Ito yung hindi mo ni-report yung income mo. And don't ever think na walang source ang BIR dyan. Why? Because of the exchange of information that has been signed by the Philippines and other countries, madali lang po silang mag-request ng income nyo coming from the platform, media platform. So, ito yung failure to report sales, receipts, or income in an amount exceeding 30%, 30% of the declared pay return and a claim of deduction in an amount exceeding 30% of actual deductions shall render the taxpayer liable for substantial under-declaration of sales, receipts, or income, or overstatement of deductions as mentioned herein. No? So that is under Section 248B. Yun yung overstatement ng deductions at saka understatement ng income. No? BIR also has the power to obtain information from foreign authorities. Nandiyan po yan sa tax treaties natin. No? We will discuss tax treaties with the US in some other venue natin. Kasi
doon connected yung Google Ads natin, no? Papaano mag-avail ng tax treaties. Okay. So, ito yung tax treaties natin. The BAR has the means to verify the income. Kasi nasa computer yan eh. Okay. And the BAR also is clothed with a special power to obtain information from its treaty partner. May 43 countries na ngayon na ang Philippines has a tax treaty. Okay? The BIR may safely rely on the data provided by its treaty partners to establish the influencer's tax liability. The social media influencers are therefore advised to voluntarily and truthfully declare their income and pay their corresponding taxes without waiting for a formal investigation to be conducted by the BAR to avoid being liable for tax evasion and for the civil penalty of 50% of the tax of the deficiency tax. Magpa-register na po kayo, no? Tsaka huwag kayong matakot, no? Huwag niyo katakutan yung BAR. Instead, happy kayo because you are a paying taxpayer, no? Avoidance of double taxation. Ito na po yung i-discuss ko sa inyo na mag-avail tayo ng tax treaty, no? Kasi avoidance of double taxation will come in lang naman kung halimbawa media influencers ka and then yung malaking income mo is coming from your viewers outside the Philippines. Pero kung yung viewers mo nandito lang sa Pilipinas, hindi siya kasama dun sa tax treaty, no? Kasi within the Philippines. Income from YouTube, no? So, ang income naman from YouTube nag-withhold na, no? Nag-require na yung YouTube to submit yung withholding tax form, yung W8, di ba? Halos lahat, no? Kasi tayo rin, nag-submit na rin tayo doon, di ba? Okay, because Google collect tax information, withhold tax, report to the US Tax Authority. No, when a creator in YouTube earns royalty revenue from viewers in the US. Remember na yung nire-report lang ng YouTube yung viewers in the US. Hindi po kasama yung viewers coming from other countries. No? Kaya take note na yung income mo, meron doon sa analytics saan yan galing. So, doon determine mo na kung magkano yung tax na babayaran mo sa US. No? Okay. So, for the purpose of fixing the withholding tax rate to be applied on all income payments from YouTube, social media influencers residing in the Philippines are hereby advised to submit their tax information to Google to be eligible to claim treaty benefits under the tax treaty between the Philippines and the US. Why? Mayroong portion doon sa W8 na form na nakalagay kung mag-a-avail ka ng tax treaty, no? And under what section? Yung una kong mali no? Kasi ang pala section 13 pala itong royalty. Royalty pala itong income, yung sa akin nilagay ko personal services. Pero royalty pala, so section 13 po siya ng US Tax Treaty. Section 15 yung ginamit ko, no? Okay. Benefits of obtaining a TRC. Pero yung sa akin naman, exempt pa rin ako sa withholding. Why? Kasi hindi naman umabot ng $10,000 yung earnings, no? Ang liit lang. So, benefits of obtaining a tax residency certificate. Pag may tax residency certificate ka, patunay mo yon that you are resident in a country and you are entitled to tax treaty benefits, no? Kasi, kagaya ng royalties sa Amerika, the payment there na final tax is 24%, i-withhold ka ng US. Pero kung may tax treaty ka with the Philippines and then you apply for the tax treaty benefits, 15% na lang. So, nakasave ka ng 9%. No? Okay. Effect of taxes withheld in foreign countries. So, itong mga taxes that withheld in foreign countries, pagdating dito sa Pilipinas, pwede mo siyang gawin na credit, no? Yung bayad mo na doon, pagdating dito mag-file ka na income tax return mo, you can claim it as a deduction on your tax payment, no? Okay. So,
alien individual, foreign corporation shall not be allowed tax the credit against tax for taxes of foreign countries. Why? Kasi hindi naman sila taxable on their income on foreign countries. No? Dito lang sila sa Pilipinas. Kaya yung foreign tax credit, wala sila. Okay. Tax credits referred in this section shall be allowed if the taxpayer established the following. Total amount of income derived from sources without the Philippines, amount of income derived from its country, the tax paid or incurred to which is claimed as a credit, all other information necessary for the verification and computation of such credits. Saan to ninyo makuha? Sa YouTube, dun sa analytics, no? So in the case of taxpayer who deliberately fails to claim treaty benefits, the amount paid for the purpose of applying this section shall be named the amount of tax that should have been paid had the influencer invoked provision of the relevant tax treaty. So mas mataas. Meron silang illustration dito, no? Itong si GBG na naka-receive ng $200,000, 10 million from Google. So paano compute yung tax due dito, no? So, sa US, ang payment, no, doon sa vlogger na to is treated as royalty subject to 24% na withholding tax, no? Kasi ang usually itong royalty is subject to final tax. No, sa atin ang royalty is 20% final tax, sa US 24%, no? So mas mataas. Okay, so when she filed her tax return, she claimed 1 million deductions and opted to avail of the tax credit for taxes paid in the US. Kasi winidholdan siya ng US eh. Okay, so ang question dito is, what is the tax implication of GBG does not inform the income payer that she is a resident of the Philippines? Kasi pag resident ka ng Philippines, you want to avail of the tax treaty sa US, mag-submit ka rin ng tax residency certificate na resident ka dito sa Pilipinas and qualified ka or allowed ka to claim the tax treaty benefits, no? Yung lower na tax rate. What is the tax implication if GBG submits her tax information to Google and proves that she is the resident of the Philippines? So, halimbawa may tax residency certificate ka. Although hindi naman hinihingi ng Google eh, no? Hinihingi lang nila, may question lang sila doon kung gusto mo bang mag-avail ng tax treaty benefits, no? So, under Article 13.2a of the Philippine-US Tax Treaty, Article 13 kasi itong royalty, no? Royalty derived by resident of the Philippines may be taxable in the US, but such tax shall not exceed 15%. Sa treaty to ha, sa tax treaty. Pero tingnan mo kung walang tax treaty, 24%. No? So since nag-invoke siya ng benefits, no, sa tax treaty, so meron na siyang tax treaty benefits, so 15% na lang yung kanyang rate. No? So, magkano na lang yung babayaran niya na yung binayad niya na tax sa US na 15% of 10 million. So, it's 1.5 million. No? So, ito yung royalty payments niya from viewers in the US. No? Okay. So, how much should be allowed as credit for taxes paid in the US? So, pagdating na dito sa Pilipinas, since Filipino citizen, no, si GBG, so naturally, the Philippine government will tax the income of GBG, including the income earned in the US na magkano to? $200,000 or 10 million. No? So, halimbawa, yun lang din yung income ni GBG. Pagdating dito sa Pilipinas, paano niya i-claim, no, yung tax treaty benefits niya? So, the gross income, pinapakita mo sa kanila, Hari. So, the gross income is 10 million. No? Ito yung $200 earned from Google Ads. So, since sabi doon, nag-claim siya ng allowable deductions na 1 million. Pero alam nyo dito, hindi ito naturuan, wala itong tax advisor. No? Kaya itong ating mga tax agent, no? Turuan ninyo. Why? Nag-claim lang siya dito ng deductions na 1 million.
para ka makatipid dito, anong gagawin mo? Mag 40% ka optional standard deductions. Imagine, kung nag-claim siya dito ng optional standard deduction na 40%, 10 million less 4 million, 6 million na lang yung taxable income niya. Yan yung mga legal way of saving taxes, no? Bakit mag-allowable deductions ka lang ng 1 million? Ang liit niyan, pwede ka naman na may standard deductions na 40%, no? Kaya ang advice ko sa social media influencers, you claim the 40% optional standard deductions. Kasi as social media influencers, napakaliit lang po ng napakaliit lang ng expense natin, no? As compared sa income. So, computation of tax still due and payable sa 8 million. Why? Why 8 million na lang? Kasi nag-claim na siya ng deductions na 1 million. No? Pero kung nag-claim siya ng optional na 40%, so 6 million na lang tong taxable niya na income. Laki ng tipid niya, no? So, computation of tax still due. So, for the 8 million, 2,410,000. Sa excess naman over 8 million, 350,000. So, ang tax due is 2,760,000. Yung foreign tax credit is 1,500,000. Tax still due and payable, 1,260,000. So, ito pa yung payable niya. No? Okay. So, para ma-enhance yung compliance, increase revenue, ito yung pakiusap po natin ng BIR sa atin. As social media influencers, we have to pay our tax liabilities. No? And then, how will the BIR go or obtain information on income? Meron pong sa tax treaty din, no? Article 25, na pwede silang manghingi ng tax information, no? Exchange of information in other countries. So just like, halimbawa yung Google na sa US, yung Google pwedeng mag-request ang BIR doon to give information about the media influencers in the Philippines as to their total income, no? Okay, shout out. Meron po. Okay. Shout out ma'am kay The Place. Okay. Sabi niya ma'am, maraming colorum agents nagbenta ng properties sa Facebook or social media. Yes, correct. Ay unlicensed at di sila nagbayad ng tax. Sana mahuli sila. Correct po. Sana, at least our government is now doing some actions para, at saka talaga po, yun yung sabi ko sa inyo na during the time na digitized na po yung economy natin, expect a different landscape in taxation. Talaga pong mahuhuli po lahat yan and makakapture po, no? Kasi iba na yung taxation system natin sa digitized economy. Mag-iiba po siya. Ito sa old system lang to. Pero sa bagong system natin, if that will be adapted na rin ng Pilipinas, pag ready na po tayong lahat at wala na sigurong pandemic, then mag-iiba na yung landscape natin because of the digitized economy. No? Well, ang payment of taxes natin, parang ano na rin, online na rin, parang automatic na rin. No? Okay. Next po. Shoutout po kay May Antoinette Enriquez. Okay. And then kay Copars Vlog. Good evening daw po. Okay. Tapos may tanong po ulit ma'am galing kay Sir Ryan Deocades. Okay. How about the deleted channel ng isang unregistered media influencer? Can the BIR go after on their prior earnings subject to penalty? Yes po. Actually, para sa akin na maling-mali po sila doon. Ayun na yung sabi ko na para kang gumawa ng sarili mong multo, no? Nag-delete ka, yung mga previous mo kitang-kita. May mga mansion. Ay, alam mo, sabi ko nga, ito lang yung learnings ko doon sa isang sobra yung kanyang learnings. Nag-import siya ng mga second-hand items coming from abroad, no? Yung naranasan niya sa customs, naranasan niya sa lahat ng experience niya doon sa business niya. Alam mo, nung sabi niya, dapat daw ang i-treat mo sa sarili mo sa pang-araw-araw mo na buhay, nakaapak ka sa salamin. No? Talagang kailangan mo mag-ingat kasi bawat apak mo, hindi mo alam magka-crack,
dadalhin ka sa ilalim. Sabi niya, dapat ganun daw tayo. Ibig sabihin, we have to study all the risks sa lahat ng ginagawa natin. No? Pero alam mo, hindi ako naiinis doon sa yung media influencers na gumawa noon. Naawa pa ako sa kanya. Why? Sa kanila. Bakit? Isipin mo na lang yung stress na nararamdaman nila ngayon. At saka, alam naman nila hindi sila pwede magtago. No? Recorded lahat yan. Pati yung mga mansion, mga sasakyan, mga kung ano nung pinost nila doon. Alam niyo, sa number of views pa lang, may estimate na kaagad yung magkano yung kita nyo. No? Tapos may mga pinupost pa sila na mga businesses. Alam mo, yung una natatawa lang ako, no? Lalo na yung mga nagpo-post na mga, yung mabilis tumakbo, Hari. Yung mabilis sports car. Na pangatlo na daw niyang nabili. My goodness, sabi ko, okay lang yun, basta nagbabayad ka ng tax. Pero, pinapahamak mo kasi sarili mo, no? And, yun na lang yung sabi ko na, isipin na lang natin talaga na there are two things in life na hindi mo pwedeng iwasan, death and taxes. Yung death, minsan lang. Yung taxes, marami. Kaya wag nating iwasan. No? Kasi pag iniwasan natin, hindi po maganda yung epekto sa atin. No? Habang buhay ka na lang magtatago. Tsaka imagine, anong gagawin sa iyo ng gobyerno? Itatax yung, yung mga properties mo under your name. Pero nga nagtatanong sa akin, Ma'am, yung case namin, nagtatax yung namin, anong gagawin namin para mapigil yung BAR na ginagarnish na yung account namin sa bangko. Sabi ko, wala na tayong magawa. Final na yung assessment. Sana ginawa natin yun noong preliminary pa lang. Pag final na, hindi na tayo pwede mag-protest kasi nabigyan na tayo ng time to protest. Ngayon, final na. Ano sabi ng BAR? Wala ka ng time. Pag ang case mo nandun na sa collection, wala na tayong magawa doon. Bayaran mo na talaga. Kung kung wala kang properties, din idodormant lang ng BAR yung account mo. May properties ka, may pera ka sa bangko. No? Hindi po talaga yan pakawalan ng BAR. Kaya yung iba naman, no, para maka-avoid din sila sa payment ng taxes, yung mga properties nila hindi pinapangalan sa kanila. No? Para hindi mahabol ng BAR. Ang ginagawa naman ng iba, ito to be safe din, tingnan nyo ang ginagawa ngayon ng mga malalaking kumpanya. Pag nag-operate sila, hindi lang isang kumpanya. Iba yung kumpanya na operations, iba yung kumpanya na nagmamayari ng mga properties, iba yung kumpanya na human resource, iba-iba yan. Why? Tax risk management nila yan. Bakit? Kasi hindi mo alam na magkakaroon ka ng mga tax liabilities. Biro mo, unsayable lahat yung properties mo. Kung nakapangalan yan sa ibang corporation, hindi siya mahahatak ng BIR. No? Pero ngayon, matindi na. Economic taxation na tayo, lalo na sa transfer pricing. Substance na tayo. Ipinangalan mo na naman sa iba. Tatanungin naman ngayon, hahanapin ngayon, substance, beneficial owner. Pinangalan mo lang sa iba. Yung ibang pinangalanan mo has no capacity to buy that property. Ititrace up yan. Sa iyo yan, pinangalan mo lang sa kanya. Economic taxation na po tayo and that can be proved, no? Na kahit pinangalan mo naman sa iba, kung ma-prove naman din ng BAR na yung pinangalanan mo hindi talaga sa kanya at ikaw talaga yung totoong may-ari, pwede pa rin. No? Marami ng cases niyan, lalo na sa transfer pricing. Marami na pong cases na yung front nila sa kanya naka-register pero hindi siya yung beneficial owner, especially dito sa availment ng tax treaty, no? Binabawi yung benefits. Binabawi. Okay. Next. Sabi ma'am ni Kim Lebiste, hindi po ba dapat prospective yung application? Pwede naman pong prospective kung halimbawa, siguro the BAR magkakaroon ng policy on that.
Pero kung yung sobrang laki na talaga, na milyon-milyon na, para sa akin, dapat naman talaga sila na magbayad. Why? Kasi ang laki din na nawawala sa gobyerno for those na malaki naman talaga ang kinita and then hindi sila nagbayad. Doon sa mga maliliit, pwedeng prospective. Bakit? Kasi una-una sa maliliit, ang 250,000 is exempt, no? So, pwede nang i-condone yun ng BIR ang maliliit. Pero yung malalaki, palagay ko, hindi pwede. Next. Po. Galing po kay May Antoinette Enriquez. Okay. Okay lang po ba mag-withheld ang company ng professional fee? Example, 10% kahit hindi pa register ang supplier or individual at may TIN number lang. Kahit hindi po siya registered, kailan mag-withhold kayo. Why? Kasi expense nyo to eh. No? So, magkakaproblema yung supplier nyo na hindi sila registered. Yun yung nagkakaroon ng letter notice. Why? Kasi hindi sila registered, hindi nag-report ng income, pero naka-record na meron silang sales sa iba, purchases yun ng kanilang customer. No? So, in your case, kailangan nyo nang mag-withhold kahit na yung supplier nyo is hindi registered. Okay. Next po. Galing kay Copars Vlog. Okay. I'm a YouTuber po and nag-earn na din. Pag Okay. nag-avail po ba ako ng 40% flat rate, no need na po ng mga books. Kailan pa rin ang books, no? Yung books po natin, walang exemption yan. Lahat has to keep books of accounts. Kasi nandiyan yung resibo mo, expense mo. Pero doon sa 40% na standard deduction, that is just a privilege given to us by BIR, no? So yung libro, do not do away with that kasi administrative requirements yan. Pero pag nag-avail ka ng 40% na optional standard deductions, hindi ka nahahanapan. But the books are required to be kept, no? So may books of accounts pa rin, pero hindi nahahanapin sa iyo ng BIR pag nag 40% deductions ka. Okay, next. As YouTuber, wag po kayong matakot sa BIR, no? Ano lang, yung BIR, pagka may administrative compliance tayo, hindi naman, at saka pagka may hindi kayo naintindihan, tanong kayo ng tanong sa BIR, kahit mangulit na kayo, no? Kasi, pero yung isipin natin na taguan natin, wag. Pati tayo may stress lang tayo at hindi nakakatulong sa sarili natin yung taguan natin yung ating responsibility. Because as a citizen, responsibility po natin yan. We are taxpayers. No? Social responsibility po natin yan. Okay. Next. Wala na? Oh, mag-alas 10. Mag-alas 10 na pala. Hindi na natin ano tong iba. May tanong na ulit. Oh, sige. Do we need bookkeeper po or kahit kami na lang po gagawa ng books namin? Mag-aral na lang po kayo kung halimbawa simple pa lang naman yung hindi pa voluminous yung inyong transactions, pwede na po na kayo muna. Pero pagka halimbawa malaki na o marami na talaga, you need a bookkeeper. And then an accountant later on pagka 3 million and above na yung inyong income, because mandatory na kailangan may CPA na to audit your books of accounts. Next po. Regarding books of accounts, may requirement po ba to avail loose leaf? Meron po, no? If you want to use the loose leaf books of accounts, kukuha po kayong permit or approval to use loose leaf books of accounts. You just write a letter to the BIR that you want to ask a permit to use loose leaf books of accounts. And then meron kayong mga format ng books of accounts that you are going to use. Halimbawa, yung journal, yung ledger, yung cash receipt, cash disbursement. Kung ba't naman kayo, may subsidiary sales at saka subsidiary purchase. Same format lang din ng manual, no? Yun ang minimum na requirements. Although, kung may peculiarities yung industry nyo, you can use complicated accounts. Pwede rin, isama nyo na doon sa loose leaf pagka
apply kayo for permit, no? Sample lang naman yung ibibigay ninyo, and then that will be evaluated by the BAR. Pagka alam nila na pasado na, kung may ipapabago naman sila, they will tell you, and then approve nila yung loose leaf. Next po, ma'am. Next. Ask ko lang po sa isang corporation po ba, kapag namatay ang stockholder, pwede po ba ang wife niya ang mag-replace sa pwesto niya? Depende po yan sa bylaws. Ha? Dapat sa bylaws yan nakalagay kung halimbawa mamatay, pwede. Pero pwede. Halimbawa, dun sa resolution o kaya sa meeting ng mga board of directors, pwede. But what happened to the shares of stocks? Yung shares of stocks na owned by that decedent or yung namatay, that should form part of the estate tax, no? Bayaran yung estate tax doon sa shares of stocks at then ilipat yan sa beneficiaries. And who are the mandatory beneficiaries? The surviving spouse at saka yung children, no? So, by operation of law, ano yan, may share talaga yan sila, no? Yung equal ng sharing dyan. And then, pagka ang shares of stocks nung incorporator na yon nalipat na doon sa kanyang mga beneficiaries, then, halimbawa, bylaws ng corporation, yung shares of stocks will determine kung ano yung magiging voting power mo, then let it be. Yung masusunod doon, yung articles of incorporation or yung bylaws ng corporation. Sila yung masusunod. Okay, next. Next po. Yung property po, ipinangalan sa dummy corporation. Okay. Ibebenta na ang property. Malalaman ba ng BIR na dummy? Hindi naman. No? Not unless, not unless na may magsumbong, no? Pero, wala kasi sa dummy corporations, ang dummy corporation comply also with all the requirements. So, kung ikaw isang examiner, tiningnan mo, hindi mo naman per se in the face of the document, makikita mo na dami ito, no? Kaya yung dami, that has to be proved, no? So, hindi po siya basta-basta nakikita, not unless na merong magko-complain. Karutong ma'am ng tanong, at ang property binenta ng unlicensed sa Facebook, ano consequence if walang resibo sa commission? Ay, nako. No, sa Facebook lang, unlicensed pa. Hindi mo maklaim ngayon yung commission as an expense. No? Taxable siya doon sa seller. No? Pagka ganyan. The whole amount ng sales will be taxable to the seller. Wala siyang benefit na i-deduct yung commission na binigay niya. Ganun po yung magiging effect noon. Kasi buo naman yung selling price. Kasi pagka property yan, that property, halimbawa is registrable, dadaan talaga yan sa BIR, kukuha ka ng tax clearance niyan. So, since ang commission is hindi licensed, so hindi mo maklaim ngayon ang payment to the commission, no, agent. Okay. And usually, pagka capital assets yan, hindi na rin nakiklaim yung commission dyan kasi ang tax ng BAR dyan is based on gross. No? Pagka yung mga one-time lang. Pero pagka mga developer yan, nakiklaim nila talaga ang commission. Okay, next. Ma'am, ano daw po yung pros and cons ng loose leaf? Pros and cons ng loose leaf. Pag loose leaf ka, usually kasi ang loose leaf used by banks, no? Kasi yung banks hindi sila pwede doon sa manual, sa dami, voluminous yung transactions. So pagka ang ang operation mo naman is very simple lang, ako ay recommend the manual books of accounts. Pero kung very voluminous po yung inyong transactions na hindi na kaya, pagka nag-books of accounts ka, ang dami mong libro na ipapatatakan, you better use the loose leaf, no? Pagka voluminous. Pero kung hindi naman, mas maganda na yung manual na books of accounts, no? At ano pa, sa loose leaf books of accounts kasi, you have to monitor the paging, no? The pages, because at the end of the year, ibubookbind mo lahat yan, no? So, yung siguro mag-collate ka lang doon sa mga
pages na yon. Sobrang hirap na, lalo na kung may mga makaligtaan ka dyan na paging, no? And then you have to print them, and then i-bookbind mo, lagyan mo ng affidavit, patataan mo sa BIR. No, that is the requirement. Samantalang ang manual, very simple lang siya because you just buy the books of accounts, patatakan mo sa BIR, and be it. Wala ka na ibang compliance na require. Ang loose leaf books of accounts, there is a mandatory compliance every year to bookbind yung mga gamit mo na loose leaf. Okay, next. Next, ma'am. So, if may register na po ang mga YouTuber sa BIR, pwede na din po ba gamitin ito sa mga banks as document to prove na kami po ay kumikita at nagbabayad ng tax? Yes po. Yes po. Actually, yung payment of taxes, kahit na sa property, halimbawa yung property mo wala siyang title, no, sa mga land. Pero nagbabayad ka ng taxes sa tax declaration, that is one proof of ownership. So sa taxes naman, sa income, nagbabayad ka ng income, that is proof na ito yung income na in-earn mo, no? And that is points in your favor pag nagpunta ka sa bangko. For example daw, ma'am, maglo-loan sa bank, housing loan, car loan. Yes, Bibigyan din pwede. po ba kami ng ITR ni BIR? Yes, yes po. Kaya hanapan kayo ng ITR ng bangko, ng financing company. Pwede nyo nang ipakita yan with matching receipts. At saka yung COR nyo with the BIR. No? Mas mabilis po sa mga requirements. Kaya ngayon, yun yung mga sinasabi ko noon pa, no, sa mga taxpayers natin. Yung mga nagbi-business na regular, maliit lang yung business namin, hindi na. Sabi ko, magpa-register kayo because if you are a legitimate, registered na business owners, ang dami po ninyong mga privileges later on that you can claim. Magbayad kayo ng SSS nyo, may pension kayo, hindi kasi kayo kung baga entertain ng ibang mga agencies ng government kung wala kayong registration sa BIR. Kasi ibig sabihin, bogus yung inyong business. Pero if you are registered, tapos may income tax return ninyo, alam nyo yung ITR, or the income tax return, is the most useful document that you can have. No? Sa mga travel, sa mga proof ng financial capacity, nandito palagi sa income tax return. Yung iba nga, kaya nga nagtataka nga ako, yung iba ayaw mag-file ng income tax return. Yung iba nga nagpa-file, no? Namimilit pa, nagpa-file pa. Because ang daming purpose or advantages sa income tax return. Okay, next. Ma'am, may form na ako from online ng sworn declaration to avail the 5% withholding tax. Then, ipanotarize ko pa. Ipapareceive ko na lang to sa RDO ang notarized document. Di kasi alam nung in charge sa RDO. Ano ba yun? Yung sa withholding na entitled siya sa 5%. Sa collection po yan pinapareceive. Yung affidavit ninyo na hindi aabot ng 3 million yung inyong income, kaya 5% yung withholding na meron kayo dapat. Sa RDO po, hindi nila alam yan sa collection, no? Sa collection division po ng BIR, doon po ninyo ipa-receive. Next, ma'am. Ito ang follow-up question po yung kanina sa yung namatay yung stockholder. Okay. Apo, ma'am, tapos po yung wife naging president sa corporation na yon. Tapos nag-loan para ipagawa ng building at may supporting documents naman po. Kaso po, ginagawang butas si wife at inalis sa pwesto at siya pinabayad ng remaining loan. Tama daw po ba yun? Ay, hindi. Hindi. Sino ba nakinabang doon sa building? Hindi ba yung corporation? Bakit? Hindi yan. May mga dispute tayo. Actually, yun yung intra-corporate dispute. Pwede po yung i-file sa is easy, lalong-lalo na kung yung ginawa naman ng wife is in accordance with the bylaws, no?
Ako hindi ko ano, no, but this is just a comment kasi hindi naman natin alam talaga yung factual with the very limited information that we have, no? Pero ito lang yung ano ko, ito lang yung opinion ko. If lahat ng ginawa ng wife is in accordance with the Articles of Incorporation and bylaws of the corporation, hindi po siya pwedeng paalisin. At yung ginawa niyang decision yun as president, binding yun sa corporation, hindi naman niya personal yun. So, bakit sa kanya ipapabayad? No? And ang nakinabang doon sa loan is the corporation. No? Pwede po yung i-complain ninyo as intra-corporate dispute. Sa is-easy po yan pinafile. Next po, ma'am. Ma'am, wala bang violation yung BIR as to Data Privacy Act sa pag-trace ng income ng media influencers? Wala po. Wala po. Why? Kasi administratively functions po yan ng BIR, ng gobyerno. There are 3 inherent powers of the state, no? Balikan natin, no? The 3 inherent powers of the state are the taxation power, the power of taxation, the police power, and the eminent domain. And the strongest of all powers is that of taxation. So yung sinasabi natin na violation ng Data Privacy Act, hindi po yan violations, and in fact, that is the functions, that is the trabaho po ng BIR. No. At bakit sila din hinahabol? Kasi hindi sila nagbabayad ng tax. Pero kung nagbayad sila ng tax, hindi nahahanapin yung kanilang income. Although for verification purposes, pwede pa rin kumuha ng record ang BIR. Yun yung sinasabi natin na third-party information. And the BIR allowed that. If you try to look at the train law, lalong in-increase yung power of the commissioner under Section 6 no, ng National Internal Revenue Code. Lalong dinagdagan yung powers ng commissioner. Especially on those information for the evasion ng taxes. Kasi ang ginagawa ng media influencers, tax evasion po yan. No? May income ka, hindi mo binabayaran, that is tax evasion and that is a crime. No? Next. Next po, ma'am. Ma'am, how about po yung mga kumikita sa networking pero walang pinafile na ITR? Yun ang sinasabi ko na dapat next na ano ng BIR is the networking. Why? Kasi hindi naman sa mayabang pero they are very part na rin ng advertisement nila na yun na they are very proud na ito yung income namin, ito yung income namin. Ako yung natatakot for them eh. Why? Sabi ko, your income are subject to VAT, subject to income tax. No? And then they are very proud, may withholding sila. If you try to look at the withholding, hindi yan sapat. Ang laki pa ng kulang. No? Although there are some networkers na naimbestigahan ng BIR, pero mas marami pa rin yung hindi naimbestigahan. No? And then they are very proud pa na bago yung bahay nila, bago yung mga sasakyan nila, no? At saka networkers sila, malaki sila kumita, pero hindi na babayad ng tax. No? May withholding sila, yes, may withholding, pero that's not enough. Kaya nga dapat yan din yung isang magiging project din ng BIR, yung mga networkers. Karugtong, ma'am, how could BIR run after them? Sa networkers? Ako na walang pinafile na ITR. May withholding sila, especially yung mga big companies, no? May mga withholding yan sila, nagwi-withhold sila sa networkers. And that withholding is nire-report yan sa BIR. So, yun yung tinatawag natin na TRS or Tax Reconciliation System ng BIR. Yun yung mga pinapadala ng letter notice for those na hindi nag-file, no? Hindi nagre-report ng kanilang income. Yun yung tinatawag na third-party information. Pinapadalhan po sila ng letter notice to reconcile and to explain why is it that there is a record na may income sila through the withholding tax system and then hindi sila nagpa-file ng tax. No?
So, may way ang BAR. That's why hindi masyado nang pinapansin yung networkers. Kasi sa TRS pa lang, Tax Reconciliation System ng BAR, nakaka-capture na sila. No? And in fact, ang dami ng networkers na under investigation. Next po, ma'am. Other than sa hindi nag-file ng report kaya may open case, ano pa po reason at sana ina-advise ng BIR kahit email? Minsan kasi di alam na may open case. Yung mga ina-advise ng BAR, yun yung TAP lang, yung Tax Account Management Program nila. Those are the selective taxpayers, no? Lahat yan ng open cases, hindi nag-file, pinapadalan. Pero all other na yung ibang taxpayers, hindi na po yan nire-remind. So, anong gagawin natin? Voluntary na lang tayo. No? Since hindi tayo nire-remind ng BAR, tayo na lang in our self na mag-volunteer na lang tayo to monitor our tax compliance. Kaya nga, yung tax compliance natin is voluntary eh. Nasa atin yun eh. Talagang magre-react na lang yung BAR pag nakikita nila na hindi talaga tayo nagko-comply. But those who voluntarily complies, random lang yung audit ng BAR eh. And mas marami yung hindi na-audit kaysa na-audit ng BAR, no? So mas marami. So in ano siguro in ratio mga 20% lang o wala pa yung na-audit ng BAR. Mas marami yung hindi na-audit. So bakit hindi yan na-audit? Kasi wala namang capacity ang BAR to audit all taxpayers. Iilan na yung examiners, no? So, ang ibig sabihin lang, pag may voluntary compliance ka, hindi ka na hinahabol ng BAR because you comply voluntarily. Sino tong mga hindi talaga nagko-comply? Ito yung nagpapakita ng mga mansyon nila, nagpapakita na napakalaki ng mga kinikita nila, and yet, hindi talaga nagko-comply, no? And wala silang kusa to comply. Nagtatago pa, no? So, anong mangyayari dito? Parang, kung baga sa ano, parang tinitrigger mo yung BAR na gumawa ng hakbang. No? Pero kung nagko-comply tayo voluntarily, hindi naman lahat ini-examine ng BAR at random lang. No? Next. Next po. Paano umaabot sa garnishment? May notice ba ito sa taxpayer? Yes. It's a long process po. May due process po yan. In fact, pag walang due process, null and void yung garnishment. Ano yung due process dyan? It starts from the letters of authority, and that letter of authority, under audit dyan, an investigation, no? Pagka may result na yung audit and investigation, padalhan ng preliminary notice, no? Ang BAR or yung tinatawag ngayon na notice of discrepancy. And then given siya ng 30 days or 15 days to answer, no, ng notice of discrepancy. Pagkatapos niyan, padalhan pa siya ng preliminary assessment na ito na yung tax liability mo. And then given na naman siya ng another days to dispute. After that, magiging final na yung assessment. Tapos padalhan na naman siya ng letter informing him to pay na ito yung tax liabilities niya, no? Kung gusto pa niyang mag-dispute, meron pa siyang days given to him, no? After that, hindi pa rin niya, pinabayaan pa rin niya, pupunta na ngayon yan sa collection. No? From the assessment, papadala na yan sa collection for garnishment na yung kanyang mga property. Kung may property siya, kung wala, magiging dormant yung account. Ibig sabihin na magiging dormant, wala eh, walang makukolekta yung BAR eh. So, i-file na lang yung kanyang case. No? Pero kung hanggat may pera siya, may sasakyan sa LTO, may mga properties, may mga seizure agent ang BIR na nasa collection na, i-assign yung case niya sa seizure agent, and whatever properties na meron siya, isi-seize na yan ng gobyerno. Halimbawa, meron siyang lot, no? Naka-title yan. Pupunta ngayon ang seizure agent sa Register of Deeds, may dala-dala na siyang letter coming from the BAR, ita-tax lien yung property. So, naka-annotate doon sa likod ng property that Mr. So-and-so is indebted with the Republic of the Philippines on
deficiency taxes na ganito, at hindi pwedeng galawin itong property na to without paying first the tax. No? So, yan, nakatax yan doon. Sa LTO, ganun din. Itatax yan yung mga sasakyan niya doon. Sa bangko naman, kung may pera siya, i-garnish talaga yung pera. Ano yung gagawin sa pera? Kukunin to answer for the tax liability. No? Is that violation sa secrecy law? Hindi po exempted ng BAR dyan. No? Walang secrecy law pagdating na sa payment ng taxes. Next. Next po. May amnesty din po ba pagdating sa mga YouTuber, lalo na taon na nag-vlog? Siyempre po, ipon na ang income. Right now, wala pa po silang amnesty. Pero ang masasabi ko lang sa mga vloggers, halimbawa, 5 years na kayo nagbablog, no? Start current. Mag-register kayo ngayon. Mag-late registration kayo. And then, bayaran nyo na yung current. Sunod na yan. And then, isa-isahin nyo na lang yung backlog nyo. Halimbawa, yung last year nyo, bayaran nyo ngayon. Yung the other year, bayaran nyo ngayon. Huwag nyo na lang biglain. Pero yung totally na hindi kayo mag-register, ayun yung talagang hahabulin kayo ng BR. But voluntarily, nag-register kayo, nag-umpisa na kayo magbayad ng tax, matutuwa na sa inyo yung gobyerno, no? Kasi meron kayong kusa na gampanan yung inyong tax obligations. Ang BIR nga, since nag-online seller noon hanggang ngayon, hindi nga sila drastic, no? Siguro din dahil nga pandemic pa. But yung napapansin talaga ng BIR is yung mga sobrang laki naman na din talaga ng kita, pero ayaw talaga magbayad ng tax. No? Kasi yung mga maliliit lang naman, hindi naman din hinahabol. No? Especially na may mga exemptions naman tayo in the first 250,000. Okay. Hindi Next. daw po ba nagko-compound or may interest po ba yun? May interest din po, nagko-compound din. Pero, yun nga yung sabi ko sa inyo na mag-ano kayo ng accountant or bookkeeper, tapos ipa-compute nyo na lang sa kanila. Kasi, kagaya sa kung VAT kayo, magiging VAT registered na kayo, kasi milyon-milyon na yung kinita nyo, pwede naman kayong mag-claim ng mga input taxes. Kung may mga deductions pa naman yan, no? Siguro magpatulong kayo dun sa talagang nakakaintindi para makapag-comply kayo in such a way na hindi naman sobrang laki yung babayaran ninyong tax, no? Kasi you can sa VAT you can claim deductions on the input tax. Sa income tax ganun din, no? Pagka yung iba nga negative pa, no? So wag kayong matakot sa tax, no? Basta ang importante diyan, nag-file kayo, nag-compute kayo, you avail of the deductions, no? Next. Next, ma'am, galing kay Maria Revoltar. Yung first employer ko po, hindi ako pinagkuha ng TIN. Ngayon po na nag-apply ako for work, hinahanap po TIN ko. Okay lang po ba na yung new employer na lang po mag-apply ng TIN ko? Pwede kung wala kayo, but be sure na talagang wala, ha? Kasi yung previous employer mo, question mark yun, bakit wala ka? Paano kanila ni-report sa alpha list, no? Question mark yun, bakit nakalimutan mo lang? Pwede na yung ngayon, yung present employer mo ang kukuha in your behalf, kasi kung may TIN ka na doon, ibibigay naman din yun ng BIR, no? Makikita naman. Pero pwede na yung employer mo ngayon yung kukuha ng TIN mo. Okay. Kasi kung may previous TIN ka na, yun pa rin naman yung ibibigay ng BIR sa'yo. Okay. Next po, minsan screen names lang ang nakalagay sa media. Paano naman report ang alam namin na di nagbayad ng tax? May ano yan may sa Google Ads pwedeng makuha yan. Why? Kasi, di ba pina-file tayo ng W8, no? Doon sa W8, hindi naman screen name lang yung nakalagay doon, no? So, malalaman pa rin po yan.
Kaya nga napaka ano ng YouTube kasi parang um, yung mga kagaya niyan gumagamit lang ng screen name. So tama ka na. Paano mo nga sila malalaman? Paano mo sila makikilala? But of course, yung YouTube lalo na ngayon ni-require na tayo lahat na magkaroon ng W8. So lalabas na yung totoong pangalan mo doon. No? And the BAR can write, no, through the exchange of information, can write and ask this Google as to the identity of these YouTubers na screen name lang yung ginagamit. No? Next. Next po, galing kay Ma'am Fe Herrera. Okay, si Ma'am Ano Fe. pong certificate ang ini-issue ng BIR after compliance po ng NOD, FAN, or ELA? Usually pag ano yung sa director dati meron niyang certificate na binibigay pero ngayon wala na. Ang usually ano yung binibigay sa atin, the resibo pag halimbawa nagbayad na tayo, the receipt at saka yung close na yung assessment or yung case na ano natin. Kaya yung resibo mismo doon sa payment ng assessment natin, pakatago-tago nyo yan because that is your proof na bayad na kayo sa BAR. No? Kasi usually ngayon, hindi naman na sila nagbibigay na you are clear of your tax liabilities. But the moment na yung assessment mo is paid, so understood na yun na wala ka ng liability. No? Kasi, or pwede ka rin, o in your case, kumuha ka ng certificate of no tax liability sa collection. Sa collection po ng BAR. Sabi po ni Coparts Vlog, kasi honestly po, hindi po talaga kami aware. Akala namin sa USA po natatax na kami dahil 55% na lang po halos na nakukuha ng mga YouTuber and may 30% pa deduct sa mga super chat or membership. Yun, kailangan kasi you are a Filipino citizen and even if your income is taxed in the US, required ka pa rin to file your income tax earned in US at saka yung income tax, yung income mo earned in the Philippines, lahat yan i-consolidate mo sa isang income tax return na ipa-file mo dito sa Pilipinas because you are a Filipino citizen. Kung foreigner ka, yung income mo sa Pilipinas, yun lang i-file mo. Pero yung sa US, hindi na kailangan. But since you are a Filipino citizen, all income coming from all sources within and without the Philippines should be filed in the Philippines. No? Diyan na-assess si Senator Manny Pacquiao. Kasi yung income niya sa US, hindi niya sinama dito sa income filed dito sa Pilipinas. No? So, isama po ninyo. Kung hindi nyo sinama doon sa mga previous, you go current. Yun yung sabi ko sa inyo, you go current. Isama nyo na and then you file your income and your VAT inclusive doon sa mga na-earn nyo abroad. In a way, yung earnings abroad naman is zero rated yan. Kung tutuusin natin, that is zero rated sa VAT. That's why dapat maganda yung recording nyo. So, ito naman ang technique. Ang technique talaga, paano kayo makasave in the payment of taxes. Kompleto yung recording nyo at kompleto yung documentation nyo. In your case, yung sabi mong 55% na lang yung na-receive nyo, yung 45% nandun na sa ibang bansa, that can be claimed, no? Basta maganda yung recording nyo at ayos lahat yan, well presented in your books of accounts. Para pagdating na sa income tax return nyo, madali nyo na lang siyang fill up, no? So yun yung kagandahan ng maganda ang records. Actually, a good tax compliance talaga means you have a good tax records, no? At saka well documented yung transactions mo. Without that, kaya nga sabi ko, hindi ako naniniwala dun sa mga tax experts na sinasabi. Useless yung pagiging tax experts mo kung hindi well
recorded yung transactions ng taxpayers mo. Pag wala yung documents, bali wala yung ating expertise sa taxation. Niniwala ako na expert ka sa taxation, basta yung documents na nandyan at kailangan to support the transactions of your client, nandyan lahat yan. So, ganun din tayo na taxpayers. Dapat lahat ng records natin intact. No? Kasi yung records natin will save us from a lot of tax trouble. No? Kasi, halimbawa, magkiklaim tayo ng mga deductions, wala naman tayong papel. Kaya nga, to be safe, yung sabi ko sa inyo, 40% standard deduction. No? Okay. Next. Kung ang income po ba ng isang YouTuber ay hindi lalagpas ng 3 million annual, percentage lang po ba yun? Yes po. Yes po. Huwag kayong na bat kayo. No? Pag, alam nyo naman na hindi talaga kayo aabot ng 3 million. So, sa bagay, unpredictable. No? Although, pagka umabot ka na ng 3 million, kung nag-percentage ka, umabot ka na ng 3 million, pwede ka na makapag-change right away into VAT. Pero yung VAT ka, mag-change ka sa non-VAT, it will take 3 years. No? Mag-wait ka muna ng 3 years bago ka makapag-change to percentage tax. Pero kung percentage ka to VAT, pwedeng right away. At saka yung 3 million na ano na yan, 1% lang naman yung percentage tax. So, magkano lang yun. No? So, do not depress yourself or stress yourself with the tax na iniisip nyo na kung alam natin at pinaghandaan natin, maliit lang yan. No? Maliit lang yan as compared to the peace of mind that we have. No? Kasi alam nyo, ang peace of mind, maano ko sa ibang experience ko sa ibang mga taxpayer, no? They are buying peace of mind. No? Binibili din ang peace of mind. Halimbawa, may trouble. No? Sige na, mabilis lang sila. O sige na, ayusin mo na lang yun. O bayaran mo, pakiusapan mo. Ganun lang. Kaya yung sa mga nagtatago sa tax, yung ano, you are not buying your peace of mind. You are accumulating your trouble in your mind. No? Kakaawa naman. No? Para sa akin, yung nagtago sa BIR, naawa ako doon, no? Hindi yun biro, hindi yun biro. Yung ginawa nila na yun, hindi biro yun. No? Parang traumatic sa kanila yun for a lifetime. No? Imagine, nag-post ka na may mga mansion ka, nag-post ka na may mga negosyo ka, nag-post ka na ano. Pero sa totoo lang, pinaghirapan nila yun eh. Yun lang yung obligasyon nila sa gobyerno. Yun ayaw naman nilang ibigay. Yun yung kawawa din sila. No? Next. Yung SSS and GSIS, di considered na income. Okay lang di mag-file na ITR kung walang income? Yung SSS, GSIS, ano ba yan yung contribution na sinasabi nyo? Kung walang income, ano yun, wala ring contribution. No? So, dapat nagre-report kayo sa GSIS or sa SSS. Kasi, naghihintayan sila contribution kasi yun, iba yun eh. Yung monthly contribution sa SSS, GSIS, benefits natin yun eh. Hindi naman yun whether may income ka or wala. No? That is benefits na binabayaran natin. Premium yun. That is not income. That is not income. So, may income o wala, hindi yun ang basihan. Kasi premium payment po yun. Next. Next po, para na po siyang invoice ng mga salary. Pwede na po ba yun i-attach sa books? Invoice ng salary. Ang salary po kasi payroll, no? Payroll yan, hindi yan ini-invoice ang mga salaries natin. Payroll yan. Why? Because payroll is regulated by the labor, no? May ano yan, may batas po yan. So, payroll po yung gagamitin natin, hindi po invoice. Okay. Paano po kung ngayon po ay lagpas ng 3 million, then after a year bumaba na po? Pwede ka po mag-switch from VAT to non-VAT? Yung sabi ko sa inyo kanina, na halimbawa registered ka na as VAT,
tapos bumaba yung sales mo, VAT ka pa rin. It will take you 3 years bago ka bumalik sa percentage tax. Why? Kasi ano na yun predicted na ng BAR na nagpa-fluctuate talaga yung sales, no? Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Once VAT ka na, 3 years muna bago ka ibalik sa percentage kasi baka naman the following year VAT ka na naman. So useless lang yung mga resibo mo, useless lang yung mga pinatatakan mo na mga resibo, hindi na ulit magamit, no? And then the following year, nag-VAT ka na naman ulit. So, sayang na naman yung resibong pinagawa mo, mag-VAT ka na naman ulit. So, hindi na pinapayagan. Once na VAT registered ka, 3 years, na talagang tuloy-tuloy na below 3 million ka, saka ka palang ibalik sa percentage. Kasama din po pati mga vlogger na ang purpose po ay charity works, gaya ng mga tumutulong. Pag income po kasi, ang tinatax dito, income. So, even if vlogger ka, tapos nag-earn ka ng income, tapos yung income that you earn, itulong mo sa iba. So, kung itinulong mo yun doon sa iba na charity works mo, more so, natulungan mo rin yung gobyerno. So, yung source ng income mo coming from the vlog, kung halimbawa i-charity work mo yan, bayaran mo pa rin yun sa gobyerno. No? Kasi part of your social responsibility din yun eh. Diba yung pag tulong natin sa charity, that is a social responsibility. Yung bayad din natin ng tax, that is also our social responsibility. Support din yun sa government. So, kasama din po. Kasi ang tinatax dito, income hindi naman kung saan mo dinala yung income mo. No? Ang mga charitable organization, sila lang yung under Section 34H natin, sila lang yung mga hindi tinatax, no? Or exempt sa taxation. Yung mga non-stock, non-profit corporations natin, hindi sila tinatax sa income. Pero, yung personal mo, wala kasing exemption, basta nag-earn ka ng income. Ngayon, yung income mo after tax, bahala ka kung saan mo dalhin yan. Dalhin mo yun sa charity, basta yung para sa tax, binayaran mo. Next. Yung Google AdSense po ay nag-i-issue ng email na nag-pay po sila. Correct. Pwede po ba yung i-print na lang din attach sa books as proof of income? Pwede nyo pong i-print yan, pero wala kasing amount yun. No? So siguro, dalawa. Isa yung email ng Google AdSense na nagbayad na sila, may number plus yung remittance sa bangko. No? Yung parang mayroon sila doon na number no? Through itong ganitong number. So, kasi walang amount. So, hindi siya sapat, kulang siya. Kailangan may amount para yung amount na yun will tally with that of your books of accounts. Kasi ano yung i-record mo na amount sa books of accounts mo? Wala, no? So, isama mo siguro yung remittance sa bangko o remittance sa kung saan plus yung email. Okay. Yung sworn declaration for 5% withholding tax ay isa-isang bibigyan kada withholding agent? Ay, hindi po. Hindi naman. Yung manghihingi lang, no? Kasi ang dapat talaga dyan, mag-file ka beginning of the year kasi it will determine kung aabot ka ba ng 3 million o hindi. If you are a if you are a professional, no? Yung first 3 million mo is 5%, yung more than 3 million is 10%. So, anong gagawin mo ngayon? Meron kang sworn declaration filed in the collection division na hindi aabot hindi lalagpas ng 3 million yung income mo so that pwede ka doon sa 5%. If not, ang default doon, 10% ka. Halimbawa, hindi ka naglagay ng sworn declaration, i-deduct nila sa'yo 10%, no? So, yung 5% na yan na nandiyan na sa iyo, di naman ibig sabihin lahat bibigyan mo ng yung manghihingi lang. Kasi yung iba naman, pag sinabi mo na how much is the rate mo, sabihin mo 5%, then 5% na nila. Ako kasi nagti-10% ako because
may mga iba pa akong income at saka hindi mo naman ma-determine during the year na hindi ka abot ng 3 million. So, anong ginagawa ko? Outright, nag-10% na ako. So, hindi na ako nag-a-affidavit kasi ang default is 10%. So, hindi na ako nag-a-affidavit. Kasi para sa akin din ha, as a personal, maliit lang kasi yung 5%, no? Kung may income ka, malaki pa yung babayaran mo na excess. So, yung sa akin, talagang pinapa-deduct ko na yung 10%. Pero yung doon naman sa iba na gusto nila 5% lang din talaga, then be it, no? Be it. Pero hindi na naman kailangan na lahat ng client mo bibigyan mo ng certificate. Yun lang manghihingi. Next. Paano po yung sa bank po? May fee din po sila, parang almost 800 pesos kada pumapasok ang sahod sa YouTube as remittance. Kasi ang nag-a-appear hindi salary. Oh, hindi ko alam yun na may bayad din pa. May charge. Ha? May charge talaga. Ganun din sa atin. Meron? Kaya rin sweldo mo, pagpasok sa bangko mo, maminus na nila yung charge na. Ganon. Ganun nga, parang 800. So, charges yun sa atin, sa income, pwede na po nating i-claim yun as an expense. No? Kasi binawas sa income mo eh. So, charges po yan, bank charges. Pwede po i-claim yan. That is a legal expense. So, ang sa atin lang, paano natin makita? Siguro sa bank account, no? Bank statement. Or, dapat nagbibigay ang bangko dyan ng resibo kasi income nila yan. Next. Wala na po tanong. Akala ko abot tayo ng 11 o'clock eh. Okay, so actually, if you try to look at our topic, isang topic lang yung ating natapos. But since it's already 10:30, so next i-part 2 na lang natin itong iba, no? Because this is very very informative, especially sa mga media influencers natin if they wanted to claim for a tax treaty benefits, no? So yung how to avail of the tax treaty benefits sa ano na natin to i-discuss, no? Sa Thursday. Okay? So with that, I would like to say thank you everyone and let's call it a night.